Hello guys, ayan. Ako ay magluluto. Magluluto tayo ng Tinolang Manok. Mainit na yung kasirola ay niluluto muna yung manok. Hinitin ko. Una, lulutuin ko yung manok hanggang sa mawala yung kanyang pagkapula. Ayan. Manok pa lang, masarap na ang amoy. So, yan. Okay na tong chicken. Lagyan ko ng konting oil. Pagka nawala na yung pula-pula ng chicken, set aside natin. Ayan. Lagyan natin ng mantika. Una natin ilalagay itong luya. Yan. Kapag naluto na yung luya, lagyan natin ang sibuyas. Yung iba, pag nagluto ng tinola, naglalagay sila ng bawang. Ako hindi na ako naglalagay ng bawang kasi may luya na siya. Naluto tong sibuyas, ilalagay na natin yung manok. Sarap. Pagka maraming ginger, ito para sa akin marami na to kasi konti lang naman ang lulutuin ko. Mas maraming lasa. Ayan. Tapos, lagay ulit natin ng chicken. Pagka naluto na yung sibuyas at luya. Ganun lang kasimple, madali lang lutuin ng tinolang manok. Diba? Ayaan lang natin maluto ng konti itong manok sa sibuyas at luya para humapit yung amoy at lasa ng luya at sibuyas sa manok. Kita po ito, yung gusto, amoy na amoy. Amoy na amoy. Yan, lagay natin yung tubig. Alam, kasama. Isakto natin na malubog yung manok. Radong lubog yung manok sa sabaw. Tapos, 10 minutes. 10 minutes. Yan. Tapos na yung 10 minutes, ilalagay natin ang sayote. Gandang ng sayote, baka masik ang sarap mo. Lagay na natin yung asin. Okay. Paminta. Lang ha. So, yan. 10 minutes again. And 10 minutes. Tapos na yung 10 minutes. Tapos na yung 10 minutes, lalagay naman natin itong pechay. Ayan. Sure. So, tatakpan natin ulit. At another 10 minutes. Ayan, another 10 minutes. Kailangan kasi sa lutong-luto siya. Pati yung gulay, lalo na kapag buntis ang kakain. Kailangan ang bawat
pagkain ng buntis ay lutong-luto. Kasi, sabi, hindi daw, merong kang makukuhang sakit kapag buntis ka at kumain ka ng hindi luto na pagkain, pwede kang magkaroon ng sakit na, pwede yung anak mo maapektuhan. Pwede kang magkasakit at pwede apektuhan ang iyong baby. Tapos, pwede kang infect sa toxoplasma. Ayan. Toxoplasma parasite. Kaya pag nagluluto ako, lutong-luto na. Kahit namang gulay, pero kailangan natin hugasan mabuti ang ating niluluto. Tapos, ng 10 minutes, ilalagay natin yung coriander. Tapos na, ilalagay ko naman yung coriander. 5 minutes na lang. Okay na to. Pwede nang kumain. Ayan ang ating... Ayan, ito yung kanin ko. Sunog. Sunog yung kanin ko kasi yung aming rice cooker may problema na siya. Nagpapapalit na. Okay na to. Hindi na tayo magpag-intay dito. Ayan, lagay natin dito sa platong. Itong platong to ay nakuha lang sa basurahan ng asawa ko. Masarap siya, syempre. Ayan, malambot ang sayote at ang pechay. Ayan.